Very fresh itong i-review natin ngayon dahil kaka-launch lang ni Michelle ng kanyang brand at ang kanyang unang products, which are, to me, surprisingly, their makeup brushes. Ito na ang kanyang brand, which is Beauty Sensations x Michelle D Basics. Although, sa umpisa talaga, medyo hindi ko alam kung paano ko i-address yung brand. Kung Beauty Sensations ba yung brand in collaboration with Michelle D or ano yung Beauty Sensations dito. Pero, i-refer ko na lang siya syempre as Michelle D Basics kasi yun yung nakikita ko online na pinapost ni Michelle. So, anyway, thank you, Michelle, for sending me this this PR kit, and congratulations sa iyong pinaka-unang beauty brand. And of course, disclaimer lang, syempre, na kahit PR, alam niyo naman ako dito sa akin channel, mapa-PR, binili ko, anything. Pagdating sa review, pagdating sa, thoughts and experience, everything is based on my experience, based on what I think, based on my standards, everything. And of course, ang pinaka-importante niyan ay totoo at honest talaga ang ihahandog ko sa inyo. Ito ay first impressions dahil ngayon ko lang talaga siya bubuksan. Wow! Wow! At marami ako nakikitang Michelle D. Ayan siya, at ngiting-ngiti siya, parang ngiting tagumpay. Michelle D ay kumakaway with her brushes and her sponges. So, ang laman, in all fairness, massive at mabigat ang PR package. So, talaga natatamaan yung ilaw sa taas ko. Una, makikita nyo talagang Michelle. So, ito, meron kayong, itong parang green, teal, mint colored na brush set. At saka itong pink na brush set. Yan ang laman niya with holographic boxes. And very colorful foil. Which looks amazing, I have to say. Of course, of the same color. Beauty sponge. Duo makeup blender. Lightsaber. Mini lightsaber ng Star Wars. Dahil papalabas ng Star Wars. Hindi. Nag-blink siya. Light stick. Hindi ko lang alam kung nawala ako or wala talaga siyang kasama, pero wala lang siyang PR guide sa loob. So, hindi ko alam kung magkano siya. Pero, mariresearch siya sa Shopee dahil available siya sa Shopee. Nakita ko na available din siya sa Lazada. Sa Watsons nga, mag-available siya. Pero sa Shopee, itong sponge ay... Yung sponge niya ay 499 pesos. Dalawa na yung laman niya. Nakalagay sa likod na, the package includes 2 makeup sponges, 1 edgeless sponge, and 1 multifunctional sponge. Meron siyang instructions and meron siyang kung para saan siya. It's latex-free, hypoallergenic, and pwede siyang magamit na damp or dry. Right off the bat, now I'm feeling it. It's quite soft. To be completely honest, it feels like, a sponge, a typical sponge that we use. So I'm going to now wet this. Ito na itsura niya pag nabasa. I have to say, very bouncy and very, very soft. Nakita niyo, ayan, But ito yung tipo ng sponge na meron siyang retention or meron siyang retention pa tawag doon. Parang, ito yung tipo na parang memory foam. Yung pag ganun mo, hindi siya agad like, boom, hindi ganun. Parang pag ganun mo, medyo may bagal. Para lang reference. Kasi yung tipo ng sponge na walang ganong effect is the Beauty Blender, of course. Pag nakaka-absorb siya ng tubig, pag piniga mo yung tubig, halos lahat ng tubig natatanggal. But this one, it retains. So, yun yung water retention level niya. Parang it retains water and so it's not as dry sa loob. Kaya siya nagiging ganon. Medyo mabagal siya tingnan. Pareho sila ng feel. But definitely, malambot naman siya. No problem. Magagamit ko pa rin naman to. This is the type of sponge na pag naramdaman ko, sasabihin ko naman na, okay, gagamitin ko to. Unlike talagang yung mga cheap sponges na matigas, yung, alam mo yun. And I also love the fact na meron siyang different texture. Yung isa, yung parang may velvet, which is good for applying foundations. And ito naman, which I use for also foundations, but I also use this as powder. Tapos, ito na tayo sa brush sets. Meron dalawang klase, merong eye at saka merong face. I-identify muna natin yung mga products isa-isa bago ko siya gamitin sa mismong application. In all fairness, well-packaged ang lahat. With a bag. At yung bag na tipong parang hard stuff. And merong card sa loob. And then, ito na ang kanyang makeup brushes. Same goes dito sa face set. Same din ang type ng bag. Meron ding picture and meron ding message, which is the same message, different color, and meron tayong
5 brushes. Application time, here we go. Foundation na muna. Magsispray lang ako ng aking longwear makeup fixer. As always, ilalagay ko sa description box below sa mga nagtatanong. Pag nag-set na siya, okay na, foundation na. Pero ito, kalahati ng mukha ko, gagamitin ko yung foundation brush, yung flat brush. Tapos sa kabila naman, yung sponge na color pink. Full coverage foundation naman ito. Damp sponge siya. Ipapat-pat lang natin siya. Okay. Nafe-feel mo talaga yung fizz. I mean, it helps. Malambot. So, ito na yung other side of my face using the sponge. Worked well. Blended really well. And on the other side naman, subukan natin yung flat foundation brush. Dahil hindi ko makakaligtaan na gumamit ng brush on my face. Dahil ako ay more on the brush side when it comes to my face pagdating sa foundation. So I'm just going ahead, diving in with this foundation brush. Right off the bat, na-feel ko yung difference ng sponge and ng brush. Mas tricky ang application nitong foundation brush. I know na ibibigay ko yung point pagdating sa application ng base to the sponge. I rarely use a sponge, kaya I could tell a good foundation brush. This is, okay. Meron lang mga, okay. Meron kailangang i-trim lang ng mga strands. Kahit na konti lang sila, it actually creates the streaks. So make sure na talagang pantay-pantay yung mga bristles. Ang masasabi ko naman, pagdating sa bristles niya, malambot, hindi siya yung tipong matigas. Synthetic din ang bristles niya, so it's good for those na medyo concerned kung cruelty-free or kung vegan-friendly. Since synthetic naman siya, so vegan or animal-friendly naman siya. Makikita yung concealer brush sa eye set, which is the flat concealer brush. Again, hindi naman strict ang makeup pagdating sa brushes. Ang kailangan lang talaga is makakita ka ng brush na pinakagamay mo at talagang magde-deliver ng result na gusto mo. Since ang kailangan ko ay paputiin ang mukha ko. So, tingnan natin kung mabiblend ng maayos ng brush na ito. Yung mga itong flat concealer brushes, ito yung ginagamit mo under the eyes or pag magsa-spot correct ka lang. Pero to achieve this parang highlight, medyo kailangan ng mas malaking brush. So, kukuha ako ng mas malaking brush sa face, brush set, which is the highlighter brush, which is this one. Mas round siya, and ano siya pressed siya ng konti, round, tapos taper din. Yeah, ito yung brush na definitely ginagamit mo pag magsa-spot correct ka. Dahil it's a stiff, concealer brush, something that you would, apply on areas. I would prefer this na mas ma-bend pa ng konti para talagang mas gentle siya on areas na kailangan ng cover. Lilipat na tayo dito sa highlighter brush at ito yung gagamitin ko to give highlight all over my face. This is the type of highlighter brush na hindi mo siya masaswirl around. So, the best motion for this is patting motion. Nabiblend naman siya with patting motion. Because yung pagka-pressed niya is talagang may area talaga na, flat, parang mas flat siya dito sa both ends. So, it's not the type na sobrang round na pwede mo siyang i-circular motion. Okay, so far, it's doing the job. So, tatapusin ko lang yung buong mukha ko and I'll be right back. Susubukan ko na lang yung isang klase ng sponge, yung may flat surface, kasi as what I've mentioned, this is something you can use with, with powder. However, sobrang basa pa niya. So, medyo kuha lang ako ng tissue siguro, no? Pakuha lang ako ng tissue. Medyo tutuyuin ko lang siya ng konti or kukunin ko lang yung excess water niya para magamit ko siya para hindi mamuo yung powder sa mukha ko. Gagamitin ko itong translucent powder na to. Medyo basa pa talaga siya. So, kapag ito ay namuo sa mukha ko, kailangan kong palitan na. Kailangan ko talaga mag-brush. Dahil, espasol tayo dito. Ooh! Ay, talagang hindi kumakapit ng maayos sa sponge kapag basa pa. So, wait lang, lilipat muna ako. Pero, so far sa feel niya,
alam mo yung parang, okay, feel ko naman na parang ang ganda nito. Actually, maganda to sa foundation talaga, sa mismong foundation. And kung powder, gagamitan mo ng sponge yung powder, dapat ito, yung merong velvet. Para talagang hindi siya na-absorb ng sponge yung pinaka-powder. So, gagamitan ko muna siya ng brush. Kukunin ko yung pinakamalaki sa brush set, which is the fluffy angled face brush. Ang thing kasi, ako kapag siniset ko yung mukha ko with powder, I use like a round fluffy brush para magamit ko siya in circular motion. You can circulate, pero yung motion niya is parang pahaba-haba. Unlike pag circular, it's gonna be like round talaga. Ito parang pag ganun yung kitchen shape. Ang advantage ng angled brush na feel ko is that parang whoop, straight, whoop, straight, whoop, straight. This is a multi-use powder brush. So, pwede siya sa setting powder, pwede rin siya sa contour, pwede siya sa bronzer. Which for me, medyo mixed emotions ako doon. Because, iba kasi yung dapat ng powder ng overall face compared to contour. I mean, this one would be perfect for contouring because look at that, like, really nice angled one. Tapos, mas dense pa siya ng konti. So, you know, it's easy na mag-blend ng contour. But in overall areas na kailangan ko ng circular motion, like for example, ito, pag inikot mo to, pagpunta dito sa taas, mas mag-ano siya, mas lalapat yung dito sa ibabaw, di ba? So, yun lang yung thought ko. So, if I may suggest, mas gugustuhin ko magkaroon siya ng separate powder brush, like setting powder brush na mas bilog, mas fluffy, para mas madali siya mag-buff. Like for example, this one. It's round, tapered, and I can do that. Mabilis. Gagamit ako ng pomade para talaga makita ko yung performance nitong eyebrow brush. It's a dual-ended brush. Meron siyang angled brush at saka spoolie. Okay, medyo malaki siya than, normal. Pagdating sa kilay, gusto ko yung brush na medyo mas maliit para mas precise. Pero gusto ko rin to na hindi siya gaanong like super stiff. Para kaya ko siyang i-maneuver. Para talaga makuha yung shape na gusto ko. Yung sinasabi ko lang kasi na laki, o yung lapad niya is because may areas na gusto kong talaga ma-achieve yung parang strand-like. But since it's big, hindi ko makukuha yung talagang very strand-like finish. Gagamitin ko naman yung 5 brushes na ito para sa mata ko. Unay ko muna with the concealer brush na ginamit ko kanina. Since, alam ko concealer siya, pero on the other end, kasi doon ko lang nagamit yung concealer. So, ang gagawin ko is, on the other end, doon ko gagamitan ng, eyeshadow para ilapat sa mata. Unahin ko naman to as my base color, which is Culture. Sorry, on the other end pala, Culture. Tapos, ilalagay ko siya on the surface. So, sa akin kasi usually, gumagamit ako ng flat brush. Diba? Pat. Okay lang kahit hindi pa siya gaano blended. Saka ako gumagamit ng blending brush. So, sa kapangyarihang tagline ng blending brush na ito, I have to say, naka-blend siya, yes. Sunod naman, gagamitin ko yung angled brush using this, dito tayo sa Revenge. Mas like deeper reddish tone siya. Since itong angled brush daw ay para dito sa socket or para sa outer V, para may contour, subukan natin siya. What's nice is nakaka-pick up siya ng pigment. Alam mo yun? Dahil malalaman mo if pangit yung brush talaga kapag hindi siya nakakuha ng product. This angled brush works in such a way na if you want itong outer V. Diba? Ginaganon mo lang siya, pero in fairness. Ulitin ko, tingnan natin kung same experience dito sa kabilang mata. So, parang pinapadali niya yung buhay natin. Sa kailangan, parang ganun-ganun lang tayo. Tapos nagkakaroon na ng kulay sa dulo ng mata. Gagamitan ko ng, Buff and Blend brush provides precision that evens out eye makeup. So, iniisip ko kung saan siya pwede malagay. Try ko na lang gamitan ng darker shade. At ilalagay ko dito talaga. Kasi precision daw, di ba? Nope. It's not the brush for it. Isipin ko muna kung saan kong gagamitin yun, to be honest. Kasi I don't really use this on my eyeshadow. Siguro underneath the eyes. Pero sa eyeshadow mismo, kahit sabihin natin like
pat lang siya. Na-feel ko na, again, parang yung tip lang niya ang dumadampi sa mata ko. Basic eyeshadow lang naman itong ginagawa ko, pero medyo nag-smoke out na lang ako para makita ninyo kung gaano siya kagaling pagdating sa blending. So, babalik ako dito sa flat brush para malagyan ko ng kulay itong lower lash line ko. Okay, ngayon, yung bullet brush na yung huli, which sabi dito sa instructions is para ma-achieve mo yung smoky eye mo. But since wala pa akong highlighter, so yun na lang gagamitin ko with this bullet brush. At kukuha ako dito ng like super light shade at yun yung ilalagay ko in the inner corner. That's good. So maglalagay lang ako ng eyeliner kasi wala siyang liner brush here. I mean, except for the angled brush dun sa eyebrow. I'm gonna be using this Benefit Face Palette. And, ayan, gagamit ako ng pang-contour or bronzer, tapos blush, nandito na rin siya. At kung sakaling kailangan ko talaga makita kung ano yung, yung kapangyarihan niya pagdating sa contour, gagamit naman ako nitong contour palette para makita natin yung talagang lapat ng kulay. As usual, ilalagay ko siya sa areas kung saan ako nagka-contour. Okay. Madali siyang galawin. Hindi siya like stiff na contour brush. Hindi rin naman siya sobrang kapal. So, kontrolado mo naman kung saan siya lalapat. At malambot naman din yung bristles. Lahat naman sila actually pare-pareho ng type ng bristles. So, next, yung blush naman. This is something different. This is very, familiar to me. But to have a blush brush na ganito kaliit, this is interesting to me. I mean, I am into precision brushes, meaning ito yung mga maliliit. Pero pagdating sa blush, my favorite blush brush as of the moment is this one from NYX. Ito, tapered siya, pero sobrang nipis dito sa bandang dulo. As in, ang kapal dito, sobrang nipis dito banda. At sobrang lambot. Ng sobrang, ang ganda niya talaga niya ipang blush. Tapos, very dense, very well glued together. So, it's nice. Now, this is something different because slightly pressed. So, hindi siya like totally round. Medyo mas dense siya than the normal. Especially dito sa tip, mas dense siya. So, this is something interesting. Gagamitin ko itong Dandelion. Gusto ko ito ng medyo light pink lang. Parang pabebe. Sobrang fresh lang. Ganun. Ilalagay ko siya sa usual kung pinaglalagay ng brush, ng blush, which is this area. The brush itself is nice. Soft. Maganda yung size niya for precision brush. It's just that I would prefer this brush to be less dense. I mean, the size is okay. The density, mas maganda siya kung less dense. Kasi as blush brush, if I wanna, okay, try natin to. Siyempre, blend. Kasi minsan kailangan mo talaga well-blended, talagang diffuse dapat yung kulay ng brush ng blush. Lagi ako nalilito, lagi ako nabubulol. Nakikita ko itong brush na to gamitin as highlighter kanina, yung dito sa gitna, contour. Yung concealer. Last but definitely not the least, highlighter na. And ito yung highlighter na talagang on point, on fleek, yung putok. So, gagamitin ko, babalik ako dito sa highlighter brush na to na ginamit ko kanina dito sa inner concealer natin. Now, using this highlighter duo palette ng Pixie, mix ko lang yung dalawa and then ilalagay ko na siya sa cheekbone. Umpisa pa lang na-feel ko na, actually nakita ko pa lang na sabi ko, okay, highlighter brush. Kung sa highlighter na concealer, sabi ko, it's okay. Pero pagdating sa highlighter na ganito, I would prefer something that's more precise. In a way na mas maliit yung dito. Mismo round, mas parang, mas ipon siya. Para tawag dito, parang mas maganon mo siya ng konti. Tapos, mas maliit. I mean, it works this way. It's not bad at all. Excuse me. Pero, hindi mo lang talaga siya yung totally magaganon Ayan o. Pag ginanon mo siya, masyadong malaki na yung parang hindi siya kita nyo, parang may isang point lang talaga Pag nag-side view ako, may kita nyo kung ano yung dulo, yun lang. Pag nag-circular motion kayo, yun lang yung tatama sa balat. Hindi siya like, alam yun, hindi siya ulit nagaganyan. And that is sometimes what you need
for a highlighter brush. But definitely, nag-work naman siya. It's not bad. Mas malaki lang yung surface na nakakain niya. Ito na yung nagawa kong makeup look at pag-uusapan na natin yung mismong produkto, my review, my first thoughts, and my first impressions. So, let's start with packaging and design. Yung packaging niya and design or yung overall theme na like colors, bright colors, I love that. I dig that. That's good. Yung teal and pink, that's something that's, you know, nice. Yung kulay niya. But the brush itself, like the design of the brushes itself, I think yung silver nakuha niya from, I don't know, maybe yung itong mismong packaging here. Kasi parang color and then silver, kaya siguro siya silver. It would be nice to be, ito sana yung colorful, or pink siya, or teal. Yung handle naman niya is plastic, so, ooh. Wooden handles. Oo nga. Yeah, wood. I mean, to be completely honest, it's not something new to me. Marami na akong brushes na nasubukan na ganito. And so, is it something na parang custom-made or parang bespoke brushes? By bespoke, talagang tailored, talagang ginawa from scratch yung design. To be honest, I don't think so. But the choice of brushes, pumunta tayo doon. The choice of brushes, it's good. I'm pretty glad na, for example, yung itong may spoolie, may eyebrow, so nakuha niyo yun, and then may pang-eye, may flat, may tapered, may fluffy, may hindi, may pressed, may hindi rin. So, nandoon yung variety. Pero pagdating sa design niya, sa mismong brushes, medyo ano sa akin, parang it's okay. It's not a problem, it's just okay for me. Ang maganda sa kanya na masasabi ko is meron siyang bag at maganda yung kalidad ng bag na kasama dito sa mga brushes na to. And also malaki. I have to say na kahit na lahat ng ito ay magkakasya pa dito and more. And I think hindi lang brushes ang malalagay nyo dito, pati yung mismong makeup nyo malalagay nyo dito. So, it's nice that it comes with the bag. Now, for its price na 999 pesos each set, that I have to, parang, for its quality, medyo steep for me. Pero may kasama siyang bag. So I think it kind of compensates. Pagdating naman sa performance ng brushes, they're soft. Soft bristles, maganda na synthetic sila, para safe nga for everyone na hindi na gumagamit ng materials from animals. Tapos, magaan yung brushes. Dual bristles or dual bristles, meaning ito yung white and then the black, kasi mas tapered yung puti eh. Parang mas numinipis yan eh. Kaya malambot itong tip. So, when you feel it at the back of your hand, it's very soft, hindi siya matigas sa mukha. That's a plus point for me. That's good. Pagdating sa dalawang sets, mas gusto ko yung face brushes kaysa dun sa eye brushes. Sa eye brushes, ang top favorites ko would be the eyebrow pencil, the blending brush, and surprisingly enough, the angled brush worked nicely on my lids. I mean, I'm not into angled brushes on the eyes. Meron ako dito na hindi ko ginagamit. Doon ako sa mga mini blending brushes na maliliit. Parang iba-ibang size lang sila. Pero yun, surprisingly, these three, they work. Tapos pagdating naman sa face brushes, gusto ko actually yung itong blush brush, pero hindi pang blush. Gusto ko siya, I feel like maganda siya on the center of my face. And also the angled brush. This works really nicely, malambot siya gamitin. Overall summary for me, they're nothing new to me, but they're functional. So, they're not bad, they work. It's just that I've seen these brushes before. But of course, meron pang last test para malaman mo talaga kung okay yung brush o hindi, and that's when you clean it. Kung gaano ba siya nagsished, kung gaano ba nag-hold yung bristles niya, yung ferrule niya, tapos yung handle. Kasi kapag crappy na brush, talagang matatanggal yan eh. And nangyayari din yun sa mamahaling brushes ha, take note. So hindi lang yun sa kung mura siya, madali siya masira. Even the brands na may pangalan, pag madaling matanggal sa akin, you're out. And pumunta naman tayo sa sponge. Sa sponge, this one, I love. I love na dalawang klase siya. Meron siyang velvet sponge and meron siyang your regular sponge na hindi siya velvet, wala siyang fuzz. So, fuzz. And ang maganda sa kanya is hindi lang magkaiba yung texture niya, magkaiba rin yung design niya. So, and malambot siya. So, sa akin,
So far, sa lahat na nireview ko ngayon, yung sponge ang panalo sa akin and I loved it. Again, hindi ako into sponge pagdating sa face application ko or especially sa foundation application ko. But during this tutorial, mas na-enjoy ko siya with a sponge. Test naman pagdating sa quality ng sponge, kung paano siya pag nagtagal. Madali ba siyang mapunit? Madali ba siyang mabutas? Madali ba siyang linisin? So, lahat ng yon pagkatapos kong gamitin ng lahat ng ito, siguro in the next few days kapag nilinis ko na siya, doon ko malalaman, bibigyan ko na lang kayo ng update sa Instagram. And of course, bago ko pa na makalimutan yung accessibility niya, it's nice na maging available siya sa Watsons, sa Lazada, sa Shopee, and may mga ilang online shop, mangilan ba? Or merong online shop na maging available siya. So, online presence, offline presence, meron siya. So, it's good. Accessibility is good. Price point, again, it may be steep for some, especially the brush set, for 999 pesos each set. Pagdating sa pagdating sa sponge, for me, the price, I think for 499 pesos, 250 pesos each, for me, it's okay. It's hindi siya like, budget friendly talaga, sobrang cheap. But for me, for its quality, okay siya sa akin. Parang good yung price for me. So, yun lang. I think that's it for me. For more information, kung anong tawag sa product na yan, kung magkano, kung saan siya mabibili, lalagay ko na lang yan sa description box below. Pero for now, kung nagustuhan ninyo, don't forget to give this a thumbs up. And don't forget to get subscribed and notified by clicking the bell button below. You may also follow me on Facebook, Instagram, and Twitter, all at Raiza Contawi. Until the next review and until the next vlog, see you! Bye!